Now guys, we're doing an unboxing of California 8 tools model 8010. Umpisahan na po natin magbukas. Gamitin natin ang ating matalim na gunting. So as you can see guys, maganda yung pagkakabalot niya ng box. May second box pa siya sa loob, which is yung factory box na siya. Ito yung model niya guys, 8010. As you can see guys, nawasak yung styrofoam protector niya. So yun, may pagka madumi yung ating unboxing, pero sulit naman siya. So now guys, ipapatayo lang natin siya kasi oil free naman itong ating compressor. So okay lang siya na ating ipatayo kasi wala namang maglilit na oil niya. And now ang unang installation natin is ang kanyang wheels, gulong. So ilalagay natin siya kabilaan. May kasama siyang nut, bolt, and lock washer, flat washer. So una natin ilagay ang bolt sa gulong, then ilagay natin ang flat washer, and durog natin ang lock washer, and pigpitan lang po natin ng mabuti para hindi ito bumaklas sa ating gulong.
So ang susunod natin na ilalagay guys ay ang kanyang air filter at yung tube na kasama sa kanyang air filter para mas lalo itong tumahimik. So ilagay nyo lang po itong air filter clockwise po, and hand tight lang po siya para hindi po ma-loose thread ang ating makina ng air compressor kasi ito ay aluminum lamang. So now guys, ilagay naman natin yung kanyang tube sa air filter para ito yung nagpapatahimik sa kanyang pag-intake ng hangin. So now guys, i-sound test naman natin siya kung gaano siya katahimik. Tahimik na. Guys, ganyan lang siya kaingay. Malinis naman siya sa libasa. So dito guys, may nakita akong konting moisture sa kanyang tangke, so i-drain ko siya ulit ng second time mamaya konti lang. Wow, tahimik guys. So ganyan siya katahimik, parang umaandar lang na gasoline engine. Honda CRV like that. Gusto ko to kaysa yan sa malaki. Yung aking lumang compressor, which is for sale na siya ngayon. Yan siya, central pneumatic, 125 PSI, 2.5 horsepower and 21 gallon yung maximum nya. Yan siya. Para nga dito sa maliit, pero mas gusto ko kasi mas tahimik siya and no oil free. So ito lang yung kanya. Natin ko ilang horsepower siya. Single phase 120 volts. So hindi nilagay dito kung ilang ba. Max 116 PSI.
So yun, tignan ko, wala talaga nakalagay. So 750 watts ito siya guys, kita nyo ba? Ayan, para makita nyo, 750 watts, 750 watts oil free compressor. So yan, ito siya. Wala pangalan, saan nyo? Model number nya is, ano yung model number nya? Ay, ito pala. So yan yung model number nya guys, 8010. Ayan, pagkakalam ko ito is nasa kwan siya eh, I think, if I'm not wrong, nasa 1 horsepower siya. Ganda naman siya. Dito yung cup, isa lang yung capacitor nya, iisa. Okay, so yan, sobrang tahimik nya, I love it. So naka-train tayo guys. Yun, natin ulit, parang umaandar lang na refrigerator, parang tahimik. Yun lang. So yun lang guys. Once again, this is California Air Tools model 8010. Please like and subscribe, and don't forget to press the bell icon. Salamat po.